day. Yan. May delivery po kami sa shipping line. Papunta sa Dumagete City, Negros Oriental. Kubota Farm Tractor. Sunshine, Grandel, Model. GL 301. 30 horsepower, 4x4 with front loader. Kasama lang ako. Yung ako ni ba yun? Kahapon sa Iloilo. Ito sa Dumagete City. Yan. Kailangan nyo ng farm tractor. Yan. Marami pa po ako niyan. Mga class A, sariwa. Yan. Don't forget to subscribe and hit the bell button para sa mga future uploads pa natin. Yan. Naka-highlight na may number ko kung kailangan nyo ng farm tractor. 0955-091-6511. Philip Tan at your service. Happy watching. Have a nice day. God bless.